Dali-dalig nagtakbuhan palabas mula sa silid-aralan ang ilang estudyante ng Natividad Central School sa Natividad, Pangasinan matapos sumiklab ang isang sunog. Ang ilang guro nataranta habang binabantayan ng mga estudyante. Actually, nung papunta pa lang kami doon na mag-uulat sana sa BFP, maliit pa lang talaga siya para nagsusunog ka lang ng basura, gano'n. Tapos nung mga after 30 seconds, yun na, gano'n na. Yun na yung na-video ko na. Mabilis lang talaga kung halat. Agad namang rumisponde ang BFP Natividad. Sa kanilang investigasyon, habang nagkaklase ang mga grade 6 students sa isang silid, biglang nakarinig ang mga estudyante at guro ng malakas na pagsabog mula sa katabing silid. At nang silipin, nasusunog na pala ang silid kung saan nakatambak ang ilang aklat at mga lumang kagamitan ng paaralan. Tinitignan po namin ang gulo po, ma'am, electrical ignition, ma'am, due to caused by short circuit siya. Kasi, po, ma'am, before po na mangyari po yung sunog, umulan po siya. Umulan po dito sa bayan ng Natividad. Tapos pagkatapos po ng ulan, ma'am, ayun nga po, nagkaroon po ng pagsabog daw na narinig ang mga yung may mga narinig yung pictures, tapos biglang nag-brown out at ayun na po, mayroon na pong nakitang sunog. May fuse kasi ang gamit po nila sa classroom po na yon, fuse box. Hindi po siya yung circuit breaker. Yung lumang fuse, ma'am. Mabilis kumalat ang apoy at sa lakas nito, agad itinaas sa ikalawang alarma ang sunog. Bahagyaring nasunog ang katabing silid kung saan nagkaklase ang mga grade 6 students. Nagpatulong po kami, ma'am. Tumawag po kami ng augmentation ng Tayog Fire Station at saka San Nicolas Fire Station na mismong katabi po ng bayan ng Natividad. Hindi po nakaya ng mismong Natividad ng fire truck. Kaya kinailangan po namin magtawag ng tulong sa dalawang katabing bayan. 3:15 ng hapon, idiniklara ang fire out. Aabot sa 300,000 pesos ang danyos ng sunog. Wala namang naitalang nasaktan sa insidente. Anne Menzo para sa Luzon Headlines.